Ang pamilya, mahalaga, dapat salang atamanong ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Diyos maray na hapon sa mga nagdadangog po sa DCGB, as in mga naghihiling po sa DCGB news page or DCGB news online page. Kumusta tabi ang gabos? Hi Ma'am Pita, good afternoon po. Yes, mabuhay work and Diyos maray na hapon po sa Tabay, digdi po. Diyos maray na hapon po, Ma'am Pita. Yes, mabuhay and Diyos maray na hapon. Tabi sa imo Bert and sa sato yung mga pagariba. Nyaw na naman po kita ngunyan, alas 2 hanggang alas 3. Today is June 23. 3. And usapang pamilya, magayon na sa sato yung tutukaran ngunyan na hapon. And again, sa sato yung mga parantabay, di po kamo magkaturog, dyan lang po kamo. And this is for 1 hour. So, again, mabuhay. Diyos maray na hapon po sa gabos, lalo po kay Sir Richard na nagda-drive ngunyan, naka-tune in po sa tuya. Sir Richard of Benya, Diyos maray na hapon po. Yes, maray na Ini po hapon. ang usapang pamilya kung saan po ang puso ang nangingibabaw, asin ang pamilya ang bida. Yes. Ayan na yung music natin. Thank you, Chacha. Ayan, magayon na ng satuyang Nakakalmado, music. nakakalma po ang pamampitan, Yes, nakakakalma. oo, magayon nun. Kumusta tabi ang sa indong weekend? Kumusta po? oo. So, Sabado, Domingo, kumusta Linggo? po? Ikaw, Bert, kumusta sa imong weekend? Gari Ay, magayon nun with the family. Magayon po sa weekend tamampita kasi nakasabay ta po sa sarong meeting po ang sa tuyang mga bosses, si Ma'am Brenda, EVP Glenn, and VP Henry para pagplanuhan ang mas magayon na usapang pamilya Yes. na Monday, Tuesdays, and Thursdays. Yes. Magayon nun dahil igwa nga ni Bagang. So, gari, pasasalamat man. And so, sa mga nag-celebrate din ng kanilang mga birthdays and saka sumaselebrate kan sa mga kumpleanyo po ngunya na June. Ayan na po. Opo, So, congratulate magayon na nun. naman po si Yes. VP Henry. Yes, Cadoroy, Tapulaon, ha? Broadcaster of the Year. Yes, Congratulations po. Golden Dove Award. Cadoroy. Cadoroy, Yes. Broadcaster of the Year. Yan, sarong pachacha po sa imo, VP Henry. Yes. Okay, so ngayon na hapon naman po. Ay, anan, kumusta po sa weekend ta? Ano po ang mga biggest topics baga po ngayon mampitang weekend po siguro saro po sa pinakadakula talaga worldwide topic iyo po ang nangyayari pong giyera po ngayon sa between Iran and Israel, Yes, yung nga ni po. So, yan nga ni, gari, siyempre puro kita kabado, nagaantabe, gari, lahat tayo nakafocus naman. So, kita po, ini na lang po ang satuyang panawagan na magpadagos po kita sa tuyang pamibi na talaga pong magkaigwamang po gilayon ng mga maray na kaliwanagan ang sa indang mga pag-iisip kayo ng mga world leaders. Ano po, Bert? Yeah. Tayo naman sa tuyo magigibo na pasabngan sinda kang Holy Spirit na magkaigwaning world peace. Yan man sana po ang sa tuyang asam-asam po. Tama po Mampita. Kaya sa oral niya to pong pagpangadji isabay ta po ang world peace sabi nga ni po ni Mampita. Para dahil na po magdakula, imbis na po mas lalong maging komplikado ang giyera, mapundo na po. Sabi nga ni po, de-escalate, pababa na po. Iyo po. Bata sa aga, mataas na naman so presyo kang gasolina. So, ngunyan, kung pwede kitang mag-asap ng ngunyan na habang di pa nagtataas ng 5 pesos ba, Bert? Yun po. 5 or 3. So, nakulaon niya na bagay. So, expected na naman. Ano naman yan? Pag nagtaas na ang presyo kan sa tuyang gasolina, kang krudo, ano masunod ka yan? Diyos ko po. So, dapat matutunan kita magtipid. Okay. Sa Richard, magpagasolina ka na tabi. Ako man gayon. Ganito yung naka-full tank si Sir Richard. Pero mas lalo na ma-full tank iningon yan. So, kita man sa mga kaharungan, mag-isip-isip kita, magtipid kang sa kuryente natin sa consumption, di ba? Tsaka yung, kung di man kita ang mga importanteng lakaw, kung pwedeng stay put na lang kita sa harong, bako, grabe na po ang cost kang sa tuyang gasoline. Kanya-kanya na lang pong diskarte kung paano po kita makatipid. Yes. Kung magtaas po ang gasolina, automatic po mataraas man ang barakalon, muda iba pong mga paninda dyan, pati mga serbisyo. Bako, ang kilo kang pork is 400.
400. Grabe ka mahal. Mahalo na. Pati nga ni po baga susira, kung mamahal naman Iyo. po mga per kilo po. Grabe. Ayan, so Yan po, pagiramdam lang po sa satuya mga pamilya na kung paano kita makapag-titipidin and sa electrical consumption, sa pagpararuluwas, and isip-isipan ta po, tabata, igwa nga ni mong imminent na nangyayari. So, kita po, padagos po kita magpangadji. yan. Okay, so ngayon na hapon po, Monday, first day of the week, June 23 po. Ang satuya pong magiging tema po ngayon na hapon, iyo po ang paglalaan ng oras, regalo ng presensya. Yes. Or in English po, gift of presents. Mhm. O regalo ng presensya. Iyo baga po inisaro sa pinakadakulang regalo pong pwede ta po itao sa membro kang pamilya, pati na po sa mga amigo. Ang presensya po na day nababakal. Iyo. So magayon na nini kasi di ba last week Bert ang pinag-urunan ta so communication. There should be an open communication sa family, and then nagsunod naman kita kung paano ang pagpapatawad, kung paano ang paghagad kitawad. So ngunyan ini naman kasi siyempre usapang family, di ba? So paano kita magtauning panahon ng oras sa satuyang mga padaba sa buhay. So magayon Ayan, sa unyan baga po, dahil sa trabaho, sa commitments, pati na sa social media, minsan nalilingawan ta na po ang presensya ta po palan, ang pinakadakulang regalong pwede ta po itao sa members kan family, as in mga sama amigo po. Iyo, tama iyan. Nasa tuyang presensya. Kaya kung not all the members of the family are present, pero ngunyan because of technology, sa tuyang pamilya, bako man physically present niya dyan sa tuya, pero nag-reach out sin the bird. So, saro man niya na paagi bako, magayunon bagang ngunyan ta, maski sa inka pang parte kang mundo, pag ang sa imong cellphone, good morning ma, hello ma, kumusta ro kayan? So parang nafe-feel mo ng presence nila na nagtataw man lamang ning oras para kumustaon ang any member of the family. In that way, parang nafe-feel mo the importance, yung love na pamati sa imo kang any member of the family. Kaya walang rason mampita na dai ka makikipag-communicate sa pamilya mo, sa parents, or sa mga aki. Nangunyan po talaga, pwede na mag-video call. Pwede na mag-voice call, of course. Yes. Tapos nakul na pong ways, mga apps, baga po like Twitter. Ay, sorry. Ano itong po? So, Viber. Viber. Itong pigagamit kang mga nasa abroad. So, WhatsApp? WhatsApp po, WhatsApp. Of course, yung sa Facebook Messenger, sa mga igwang iPhone, ang pigagamit din. Ano nga po ito, mampita? Ikaw, ano daw yan? Sorry. iCall. Ano nga po? FaceTime. FaceTime. May FaceTime po, Sinda. Kasi mga nasyon na daing kaya na ibang app na bako parang they are not allowed to have kung ano man iyan. Like ibang daing ngayang Messenger, pero igwa man yung Viber. So may mga option pa din na provided all these apps na pwedeng i-download. Opo. Telegram, ayan po. Kaya itong panahon Telegram, So, sabi nga, kuminsan po, pag-unapta po ang regalo or mga padara po sa tuyang mga members ka ng family, yun na po ang pinakadakulang bagay na pwede tang itao sa pamilya, pero bako man palan, ito pala na madangog ang sa imong boses. Yes. Ma-feel sa imong embrace. O kahit maski mahiling ka lang, present po sa nakaiba, sa rong or nagluwas ka mo, sarong dakulaon na po siyang bagay para sa mga miyembro kan sa tuyang pamilya. Yes, tama po yan. So, yan po. Kung igaw makamuyan sa tuwing mga parantabay birds araw kayo ng oras na naman usapang pamilya, kung igaw makamu na gusto nindong i-comment or i-share doon, feel free na ipaabot mo po sa samuya. Ano po? Yan, sige po. Ano man po ang sa indong i-share po, manungod po sa satuyang topic po, paglalaan ng oras, regalo ng presensya. Yan, para mabasa mi po, para madangog man kan satuyang mga listeners, as in mabasa ang satuyang mga comments kang satuyang mga viewers. Ayan, ito po may natanggap po kitang mensahe digdi po. Hali kay Miss Rowena. Dati po halos wala akong oras sa mga anak ko. Lagi ako nasa trabaho, pero nung nagkasakit ang bunso ko, doon ko lang na-realize na kahit isang oras ng kwentuhan bago matulog
ay napakahalaga. Ngayon hindi ko na pinapalampas ang bonding time gabi-gabi. Yan. Ngayon, so, na-realize na yung importance kay ito na magtao kaning, kasi kung nagtatrabaho pa siya talagang walang time. Pero, sabihin to parang walang time, kung gugustuhin, you can always find time din naman, Any time of the day, alimbawa, sa loob kang family, na before school or before going to work, you can have breakfast together. Bert? Opo, yan. Yan. Kita baga pong mga nag-opisina po, nagtatrabaho po, ang routine tabaga po, arong opisina. Ayan, kuminsan po, kaya po hindi na maputol din sa routine para ma-realize ta po na mahalaga pala ang presensya kay ibaan sa tuyang members kan family. Ito nga ni pong istorya po ni Ma'am Weng, siguro po pati siya na distress din siya po na makauron mo pala ang sa imong kapamilya o aki. Dako lang bagay man po itong bako lang gabos trabaho. Kundi po parang garing magiging light man ang pagmati niya ta nakahuro niya sa aki niya. Nagkumustahan sinda. Yes. So kaya reminder po yan sa tuya, sa laog kang family na find time. Data po pag ganito na rason na I'm busy sa work. Kaya po kung maatab, lalo na sa Manila bagada, dapat maatab ka dahil nga yung traffic. Alas 6 pa, nagkakamas-kamas na naghali na kuminsan yung mga aki, makralasa din na dinalang mong narariparo. Kasi abo mong malate kasi syempre baka niya mamamoranduman ka. Pwede yan. So, siguro sa hapon naman, na pag uli mo from work, kasi kung minsan baga lunch time sa office na kasi 1 hour lang ang break time hindi ka pwede malate kasi pag na-accumulate yan nakulunon tardiness, pwede kang tawaning memorandum. So siguro dinner time you can be together as a family. Yan mga cellphone gilid na muna, siguro madali man lang siguro ang pagkaon na niyaon kamo na ma-feel ang presensya kang family, each member of the family na niyaon sa loob kang hapag kainan. Yan. Kung minsan baga po mampita mahali kita, turog pa sa member kan family ta baka na late man sinda ta may pigibo. Yes. Kung minsan po sarabay magharali or may oras baga pong mahali ngay maatap, saro mahali man after 1 hour. Dahil na talagang oras na mag-iristoryahan. Pero yung di ba tinukalta ito yung paano po yung hug mo lang o take care, mag-ingat ka mo, nakulang na bagay na yan, i-hug mo ang any member of your family na mahali o take care, magpangadji or ikaman before ka maghali, you say bye to your kung sisema na member kang pamilya mo na niya sa loob kang harong na the affection that you will show na hug mo lang or kiss, nakulaw na bagay na yan, di ba? Kung ikaw, pag nagali ka sa harong. Opo. Ay, very good. Napaka-loving talaga. Ayan po, mensahe naman po hali kay Sir Joel. Ang tatay ko po ay hindi madaldal. Pero lagi siyang nasa bahay pag uwi ko, tahimik man, nararamdaman ko ang presensya niya at ngayon ako'y isa ng ama. Sinisikap kong gawin din yon sa aking mga anak. Yan. Thank you, Sir So kung Joel. ano din yung pig show sa indang parents, na ngayon naman, ipapasin naman sa mga aki niya. Magayon, syempre, sabi ta nga niya mga panalmingan. Bako, Bert. Opo. Kung wala man nahiling na, ang term baga kayo hindi sa tuya, sunatangadan. Araw mo yan is it Natangadan. term sa Legazpi? Kasi Ayun po, sa muya, so ang term kaya sa muya, sunatangadan, yung nahiling sa parents na araw kaya ng pigigibo na maray na ipapass on man sa mga aki nila. Kaya sana magkikita ang mga panalmingan kan sa tuyang mga Yes, aki. oo. So, Pinapahiling ta sa inda, human later on ipapahiling ninda sa indang mga aki o Yes. sa indang pamilya. So sabi nga nito baga na bako mataramon pero yan ang nga ni di man kay puhan na dakulong kitang mga pigtataram ta kung minsan baga May ingog naman. bit lang oo. So yan san so magkataning lang kamo diyan yung nandyan lang, o limbawa you watch TV or nyaon lang kamo sa terrace, sino naghihiling kung ano ng sunset o yun na yan, dakulaw ng impact yan sa inda bako or sa satuyang kapartner sa buhay. So nailing ko baga sa TikTok mampita na sabi kang ama, ngayon maluwas na ngayon kita, mahali na ngayon kita, pag isara na ngayon dyan sa mga bintana, sa mga pintuan ngayon, anong para ngayon ang mga dapat isara na ngayon. Tapos, ano pang hindi dyan nasara? Sabi kang aki, sumunga nga mo nga iba. Joke lang po ito. Joke lang po. Pero, totoo yan. Kasi kung ako sa harong, kung maruluwas kami boss,
I'm always the last person to leave the house. Gusto ko, pigre-reparo ko gabos sa pinto o sa mga nakasaksak. And basta, pigiling ko gabos yan, pigre-reparo ko gabos. Pero, nyaw na sinda sa baba nag-alat, mataram yan, halo yun niya si mama, matatagal mo. Sabi ko, pigre-reparo ko. Pero sabi mo nga yung joke na, yung bunga nga mo na lang kasi nireparo lahat. So paano ta po ipapahiling or mapapahiling po ang itong pagkasabi ito pong gift of presents o regalo ng presensya sa tahaw kaining sobrang busy Kabisiyan, mundong yeah. ini sa kabisiyan na iti. Oo, igwa kita bird ng nagkapira digdi na makasimple lang ng mga paagi kung paano ta ipahilingan sa tuyang presensya, the gift of presence, diba? Yung time. O yan nga sabi ko, kasubago pwede kitang sabay-sabay na magkaraon. O kahit man lang if not during breakfast or lunchtime dahil wara ta nasa school o nasa work, during dinner time, di ba? Or pwede nga ni while so nag-relax ka mo after dinner, o yun, nagigiling ka mo ng balita, o pwede na yun. Pwede. You're just being together. So, Magayon na yan. Saro yan sa mga paagi actually. Importante, sabay-sabay po mampita. Yes. Ilingkin news together or nagkaon or nag-arampangan man lamang sa lamisa. Tabaka baga Yan. nag-jet man so member kan family. Pwede man maghampang. Yes, simplihon lang yan. Bako man yan masyadong ka-complicated. Yan, makaon lang ka mong kunyaw na ka magabos. Magaling kasi yan, alimbawa, kasi syempre kung may mga aki kita na nag-uuli late kasi nga yung schedule ng classes, kung 7 o'clock still, I think tama pa man yan na oras kang dinner time, pwede kitang maghalat, diba? Magayon na niya na sarabay-sabay. Naramdaman ko, may istorya akong nadangog mampita. Kaya itong istorya po kan sa kuya ang tiyao na kaya ito, every 6 o'clock, dapat nasa harong na sinda. Tama pa nga di sinda ki Angelus. Ayo, kaya itong mga panahon, iyo talaga, pag nadangog nagbagting ng alas 6 na, dapat ang mga kinyarao na sa loob kang harong. Tama pa nga di. Yan. Ngunyan po di man maiwasan ta. So traffic baga po, nag-orally na late. Or may night Ayo. classes. Or nag-overtime. Kaya itong panahon ta, ora pa nga ni kami kay ito, ora man sa loob kang harong, din kuryente, ano lang, ang apo din da kay ito, so Petromax baga, yung Coleman, So, o gasera, Oh. yan. Kung maadal ka, gari makatakot, madiklubon sa luwas. Wala pang So, kuryente yun yan. po, ito, yan. Hindi po, simpleng paagi lang na paano ta may tawanan yung the gift of presence, yung time na itatao ta sa satuyang mga mahal sa buhay. Naramdaman ko po mampita sa saro ko pong amigo. So agom niya may cancer. Mhm. So ang pigibok ang pamilya, dahil hindi pigpapabayaan, pighilot-hilot, habang pigkakaoron, hanggang na ano so, hanggang ngunyan, ipo ang pigigibo ninda, gari, nakakatabang pong dakula sa member kang family may hilang. Na sumahiling baga pong niyaon sa imo sa imong agom, niyaon sa imo sa imong aki. Ayan. Gift of presence nga ni. Iyo nga ni. So And- gusto ko lang hello yung sa si Haidong at saka si Tess and Nancy, they're watching, saka si Kate sa harong. Ay, hindi sa maray Oo, na pero hapon po. sindan, sabi nga ni Agom na, bara ka ngayong niyan, programa. Sabi ko, Sabado, wala man, Mondays, Tuesdays, and Thursday. Pag feeling niya gari, everyday, pag una niya, ako programa. So, Baka gari gusto niyo- everyday man, gari siya naga-look forward na mailingin ako sa TV. Hello. Hi, Sir Dong. Sisipo sa kaiba ni Sir Dong, Mampita? Ayan, si Nancy, si Tess, Ma'am saka si Nancy. Kate, so daughter-in-law ko na Tess sa and Coast Kate. Guard naon. Wow. And also si Paula. So akin niya pala yung sa Cebu, si Paula sa Cebu and Jeff. So akin niya si Dylan. Mama, nag-greet ako. Doon na siguro yan natapos sa lay na basa. Si Dylan Vergara nasa Manila. Hi Dylan. And Hi, also si Dylan. Luan and Luke. Yan. Okay, Yan. so padagos po kita pang duwa pong tip ni Mampita sa tuya pong topic Yan. niya na paglalaan ng oras, regalo ng presensya. Ayan. Pwede Ayan. pong ilaag ang mga cellphone sa gilid. Buda may family time. Ano po? Yes. Ako nag-remind ako pag pero kung minsan nakakalimutan din Ayun ako na kasi nag-check baga kita Oo. kung ano. Lalo na kung Pero sabi ko, pwede. Sabi nga ni kang apo ko, ayan na, yung cellphone na bonding time, gari, yan, bonding time na naman with the cellphone. So, basta ang importante lang is during meal time, na-set aside yung ilagay sa tabi lang muna yung cellphone. Para anyway, ang pagkaon baga po, perang minutes man lang po, perang Yung minutes ani. man lang. So, pwede igilid ko ang cellphone. Except kung may talaga may pigahalat ka talaga, kumisan baga po Mampita talaga may mga pigahalat kitang mga importante po na Yes. mga messages.
na kaipuhan po sa trabaho, ano. Yes, oo. Iba ba giraray po ang cellphone? Pwede man. Oo. Yeah. Ay, gusto ko man pala i-greet si so aki ko pala ng birthday last Saturday, Oh. si Uwi, happy birthday, and si Beslyn, yung dati kong office mate sa TRB, which is the Bank of Commerce now. Si Beslyn, happy birthday. Ayan. So mga mga old-timers ng Traders Royal Bank before. Ma'am Beslyn. Si Ma'am Beslyn po. Si Beslyn, oo. Hi, Ma'am Beslyn, happy birthday. As in kay Uwi po. Yan. Ayan, happy birthday po sa Indo. Dagdagan tagirari po. So nakadawa na po kita. Ang pangduwa po, igilid po ng cellphone. Ang term pa lang kay tukang aki ko si AJ, closeness. Yung nga yan, pag nasa loob kang auto, puro nga naka-cellphone. Yung nga yan naman, closeness sa cellphone. Close. Piga na, yan, pag nag-cellphone na, ayan na naman nga, closeness. Sige. So pag nagtaram ng aram na kayan, closeness, ibabaan mga ibaba. cellphone, igirilid iyan. Ikaw very close na daw po, naman ano? kamo Ikaw sa close. cellphone, bako sa mga tao palibot nindo. Yan na po ang Ayan. pangtuluta po. Maglaan ng no gadgets time sa bahay. Ayun, oo. Ayan. Kasabay na siyempre dyan po sa mga cellphone. Kasi ang mga gadgets po baga ngunyan, sabi ta po igilid ang cellphone. Baka dahil mangginilit sa tablet o sa laptop. Yes. Ngayon baga po getting connected po kita sa worldwide ang connection tabaga po lalo na kung may wifi po sa arong. Gabos busy sa laptop, busy sa tablet, busy sa cellphone. Nagre-research ngayon sa mga aki mo nasa kwarto, nagre-research kasi may thesis, may research gabos. O to pala kung minsan nailing mo nagkakawat o Tapos dire matibay pisilon pag apo doon pag makaraw na. Yan. Matibay man po ngayon sa mga sa mga may mga games, games baga po sa cellphone na talagang mapapaano ka. Kung minsan di mo mapabutas sa cellphone. Do you play? Ako di man ako tatao. Ako kito yung ano ba yun? I forgot. Yung Tetris. kito pang panahon. Sa mga kawat, so inot pa, yun. Galaxy. Galaxian. Tetris. Plants and flowers ba yun? Plants and Monsters. Yung Zombies. Yun yata. Okay, ito pang panahon. Plants versus Zombies po. So, Tetris. Yung mga kawat yan, po kayo. please, pakiurong po, maglaan ng no gadgets sa laog kang haro. No gadgets time Maybe sa during meal time na yun ang importante. Ano po? Pagkatapos pagkaon, maduruma na sa kwarto. Kaya, yung po ang best time po during meal time. Opo. So, Ayan. yan, Number 4. pagirumdom. Yan, mga pagirumdom. So, next is, mag-apot man lamang kumusta ka na? At makinig ng buo. Alam mo, pag sinabi ka, kumusta na? Kumusta pag-eskwela mo? Kumusta yung trabaho? How's your day? So, bagdaw ka ba kung yung kumusta na? Di ka lamang mag-reply kung no response whatsoever. O baka inapod mong kumusta mo po, nagparayo o may narayo ka na. May na. Di mo na dapat sa simbahan. Gali marauton, ika na nga rin sa ko, kumusta? Ma, kumusta? Na gari malibong ang paitapagal. Pero the fact na piga kumusta ka, yung welfare mo, piga hapot ka kung kumusta, ma, kumusta? I'm good, pagal, makulog ang mga likod, makulog ang legs. O at least thank you for asking, di ba? So, ibig sabihin man po ito sa partikan pighapot, naghapot kung kumusta ako, willing ini magdangog. Yes. So, mataram ako. Kasi kung minsan po sa sobra tapong busy, baka may isip man kitang hararom, na nakalingaw na kitang, pwede pa lang kitang istoryahan. Yung nga ni. So at least kinumusta ka, nagtaram ka ng sustado mo, pagal ka di kumusta mo man siya kumusta? Kumusta man. Kumusta sa trabaho, kumusta sa school? Araw ka yan. And magayon siyang magayon baga po siyang pang banding po with the family po na oral daw po maapot kang kumusta. So di kita magsawa na maghapot. How are you, Bert? Kumusta? Ayan. Kumusta sa tuya mga pag-iiriba digdi? Kumusta po kamo, Sir June na police? Sir Jerome, kumusta po kamo dyan? Ayan. Pati mga pag-iriba ta po, Ikaw, kumusta po, Mamaya, pagkatapos kang programa, ranihan ta sinda at alaton ta ko ang simbag po ninda. Iyo. Ayan. Number 5, magsama-sama sa gawaing bahay. Magluto, maglinis, magayos. Ayan. Magtarabangan po tapos habang habang naglinig o nag-aayos kang arong, nag-iistoryahan po Mayo.
ma-share lang ako kahapon. Okay. Yesterday, Sunday, so, ako kasi, I don't stop. I keep working sa balay na maski ano na lang, sumasitas, kung ano na hiling. So, maglilimpya, naarog ka yan. And then, sabi ko duman, so, apo ko, Alisa, ano na, tabangin na ako, digdi ka naman. Ako na yung mamamasat ang table, ako na mahugas, ako na masap na. So that's, magayunan paghilingunan arog kayo na nagtatabang. At least, sabi ko nga natututo ang any member of our family. So, ikaw kaming bagas na, so dako ng bagang gari, kuto-kuto na. Opo. Tinuruan ko siya magtawp, ano bang term ka sa ligas? Ay, opo. Magtawp yung parang may... Magtahop, opo. Oo, para mahali yung sugugari mga kuto-kuto. Ngayon, mama, tatawa naman nga ako. Basta niya ako nilang mawala ang bagas, sayang. Tapos kailangan hugasan ng maray ang bagas para dahi kay itong sugari mga kuto. So at least, ang aki, dahi mo man pagpabayaan na, so let her be, taraman mo pa rin para magtabang sa mga gibo sa harong. Tako, they wouldn't care kasi nga limbawa busy, nagpe-prepare kang research or whatever, but then find time na magtarabang kang gibo sa harong kasi importante yung puya natatrain, di ba? Time na we say natatrain po ang sa tuyang miyembro kang pamilya na kung sindaman magsolo na, di marunong, di ba, Bert? Opo. Ayan. Yes. And mas nagiging close po ang pamilya pag-arog po kayan. So ito pong mga tips na tinaomi po sa Indo, wala ining gasto Yan. Mga simpleng lang po ini. Bagay lang po na simpleng bagay pero darakulang bagay para sa mga miyembro kan pamilya. Yes, very simple yet ang impact. Yan. So mamaya po may Bible reflection kita pagkatapos po kang advertisement kay bata po sina Sir Joe Napolis and Sir Nico Martinez. Yes. Yan, ma-discuss po kita kaan pagkatapos kan mga pagirumdo na ini. Masi hello naman tabi kita kay Sir King. Hi, Sir King. Ang oras po niya to digi sa DCGB. Parang tabay ta. Ayan, ang oras po niya to 2:30. Yes. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Ang BDO ay nandito para sa inyo. Mag-deposit para sa ipon. Mag-loan para sa pangarap. Tara na sa pinakamalapit na BDO or BDO Network Bank branch sa inyong lugar mula June 2 hanggang July 18, 2025. BDO. We find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Punta na sa pinakamalapit na BDO or BDO Network Bank mula June 2 hanggang July 18. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga
Tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ngaming maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa Kape Asin Baretang Agraryo. Ibalik ang suportang bigay ni Nanay at inominate siya sa Suporta sa Ginhawa Award for Best Supporting Nanay. 15,000 pesos ang naghihintay at marami pang iba. For more details, follow Generica Drugstore on Facebook and TikTok. Usapang Pamilya sa DZGB. Hello, just maray na hapon o giraray. Yes, Babalik we're back. po ang Usapang Pamilya with our topic for the day, paglalaan ng oras, regalo ng presensya. Ayan. Mampita? Yes, mabuhay again and welcome back. Digdi po sa satuyang Usapang Pamilya. Every Mondays to Tuesdays and Thursday, only here sa Always Number 1 DCGB, and today po is again June 23. So, abay, ma-share lang po tabi kita, Bert, ng sarong reflection and Bible verse. Gusto ko lang po inibasa na there is a time for everything. Ecclesiastes 3 Verse 1. verse 1. Sabi nga, so there is a time for everything talaga, Mampita po. Ano? So may panahon sa lahat ng bagay. Kaya't kung ang pamilya ay mahalaga, dapat may panahon din tayo sa kanila. O, di ba? Perfect po. Magayunon? Magayunon. There is a time for everything. Yes. May panahon sa lahat ng bagay. Kaya kung talaga kung mahalaga sa iyo ang family, you have to give time. You will give time and you will find time. Bako, Bert? Opo. Oo. Sabi nga ni po, tama po, sabi nga ni baga po, sa dulo, kan sa tuyang buhay, dahil naman marumduman itong nag-overtime kita, o so Yes. dilin siya po, kundi ang mga oras na kaiba ang satuyang mga mahal sa buhay. Yes. So yan po ang pagtataon ng presensya sa satuyang mga membros kan pamilya. Yan, Paglalaan ng importante ho presensya. talaga. Yan. Find time. Find time before it's too late. Ano? Yes, find time before it's too Oo. late po. So, yan. Sa Tauhan tapo ning panahon, tauhan tapo ding oras, pahiling ta sa satuyang any member of the family or to those people na padaba mo na gano po sinda ka-importante sa buhay. Ito baga po, Mampita, nga ni sa harong baga, ano, mahiling mo lang na nakatuka o nakahigda, gari, makaugma na. So, Iyo. di man kaipuhan magparataram ka baga, di man kaipuhan magparataram ka baga. Pero itong sumahiling mong nyaon sa imo, pagkaipuhan mo, dako lang bagay po ito. Iyo. Magayon na ang feeling na maski na mga aki mo darakula na, na may mga pamilya na pag nahiling ka, marani sa mo mahag, makis, maro kaya masira mo ng pagmati. Ito na po, ito naman si Miss Angela Marie. Mabuhay from Cagsawa. Wow. Hello, Angela. Kumusta ka mo dyan sa Cagsawa? Dati dyan ako na-assign before. Kaya nasa Daraga pa ako. Okay. Yan. Kumusta ka mo dyan? Another supporter, Ma'am Christina Paula. Yeah, nasa Cebu. Nasa Cebu. May Mabuhay flight Washington. daw yata siguro. Kahit nag-workout daw. Nasa aeroplano ka pa o may nag-workout daw siya? Or kahit nag-workout, baka pwede magsabay-sabay mag-workout. Yan. Mag-workout, mag-walking. Oo, yan. Pwede. Nagpadala Magayon. naman po ki 10 stars. Wow, thank and you, premium Pawi. award si Miss Paula. Thank you, Miss Paula. Pao, may flight ka ba ngayon? Sige po, alaton ta ang answer ni Pao. Okay. Kung may flight daw ngayon po, ano. Sige po, nagbasa na din po kita kainin mga shoutouts. Yes. Ano po, may nag-send din po kay message. Ano, Mampita? Happy listening po sa asawa kong si Mark. Kahit pagod galing trabaho, nakikipaglaro pa rin sa mga bata. Wow, Thank you, Ma'am ang Grace. galing naman, ano? Yan ang napaka-gari-uliran, ano, na pagal na nga ni from work. So, time na ora siya, gari na miss niya kaagad sa mga sa family niya, nakikipagkawat, o magayon nun. Actually po, sa mga parents, baga po may mga aki, lalo na itong sa mga infant pa baga po, sa mga aksadit pa, naglulook forward man sinda pong makauli-tulos na makawat ngayon ako sa aki Yes. ko. Dahil nang una mainom. Importante pong makikawat po ako sa mga aki ko. Eyo. Watching from Thailand,
O kahit nasa train daw po si Ma'am Patricia Paras. Hi Ma'am Pat. Wow, hello! Hi, Yan, nasa Ma'am. Thailand. Nasa Thailand. Ayun. Hello po, kumusta po kamo dyan sa Thailand? Watching from Thailand kahit nasa train. Hi. Thank you for watching po. Ano man po, kamo pong mga nagdadangugman Buda nasa DCGB News Online, ano man po ang sa indong ma-share regarding our topic po ngayon na hapon, paglalaan ng oras, regalo ng presensya. Yes. Ayan. So, thank you po sa mga messages po ha, pero open pa rin po kita to read messages. So, dahil po dahil magsawa po ning pagtataon ning pagkamuot, pagpapahiling kan pagkamuot sa members kan family sa salita, sa gawa at sa Yes. presensya. So, day po paglingawan. Sir Yan. Jeffrey Oswald Luna, mabuhay from Manila. Hi Jeff. Hi Sir Jeff. Thank you for watching. Thanks for watching. O gari man sana pala nini panatang makabayan ano man pita na dai daw mawara ang permi magbahagi ng pagmamahal sa salita, sa gawa at, At sa presensya. Oh. Ayun. So, day nanggan magsawa ka mo. Yan. Then later on po, yan ang mga akin nindo. Yung man ang gigibuhong ka iyan sa Pamilya nila. pamilya ninda, pati sa Indo na Oo. maski may pamilya naman sinda, day ninda matitios na pagbisitahon man kamo, pagkumustahon kamo. Importante yun yan. Kasi bagay yung kung may mga members of the family na nasa harayo, ang ano kayan, grabe ang excitement kayan pag igwasindang time na limba for vacation, grabe ngayang upog-upog kayo na gusto ko yung mag-uli, miss na miss ko ng family. So can you imagine na yan? For so long a time ngayon, 4 years ngayon na deploy ngayon na harayoon. So when finally, yung physical presence niya, so grabing excitement kaya. Mahilig mga ni pagkabot kaya nag-iribian, ano? Opo, ayun baga Dahil po. sa kapungawan. Sana baga po sa TikTok na naman para TikTok po ano. So piga surprise ninda sa mga members kan family na day aram kan members na kan family na mauli palan. Ay, yun. Sige, ibig ko kayan, Bert. Yung sa mga military, ano, Yan. nahihiling na suaki, big surprise. Tapos sorry, isus, pati ako naghihiling. Sige mo nang ibig ko. Ito ba kung big surprise na sa fast food? Yan. Kunyari, a waiter siya. Ito pala, ayun na ito suaki, nag-uli Jesus, after grabe. pirang years na nagtrabaho abroad. Igo man ako nahiling pala, yung gari nagda-drive ki ano, dahil niya aram, suaki niya pala, naon sa likod nagbayad. Itong, maski nagrabe ng pagal, kang ama, namamasahe pa siya, nagtatrabaho. Ayun. Grabe. Sa jeep po ito, ano? Oo. Then, arang pasahero na pala suaki niya po. Sir Yad Rempilio, watching from Ligao. Ay, hello. Kumusta po ka mo dyan? Kumusta ka mo yan sa Ligao? Si Ate Ayan. Angela naman po, may comment. Sabi niya, maganda talaga ang bonding ng pamilya kung mula pa sa simula ay itinuro na ito sa mga bata. Yes, correct. Kapag lumaki sila ng sanay sa pagkakaroon ng oras para sa isa't isa, pagkain ng sabay-sabay, pagkukwentuhan at pagrespeto sa bawat isa, natural nilang dadalhin ito hanggang pagtanda. Yes. Yun na po yung sabi mong gari, may panalmingan na or yun na po ito. Kung anong pigigibo po sa arong iman po, bagaan gigibuhon mo sa luwas. Yes, oo. Kasi kami, nagbabanding kami, pero igawa man siyang time yung sindalang na family. Halimbawa siya, tapos yung mga akin niya, sindaman. Pero kami kami gabos. Pero naglalaan talaga siya ng panahon man na. So, kami man ngaya. Oh, yan. Aram ko na po kung saan ka mo nagbabanding. So, Oo. so ano baga po duman restaurant baga ninyo? Ano gani po itong pangarap ng restaurant? Sa Inso Antonias? Yeah, sa Ayan. Antonias. Also, duman man sa Alice Corner. Alice Oo. Corner. Igwa pala na ako, Bert, na pwede ko ni Ay, basahan sige po. ulit. Kasi yung this is the Kiwanis Club of Daragang Magayon. Sa liwat po, gusto ko lang po, for those who are interested, kung sisi po gusto bakal ticket, ini po takbo para sa kabataan. Kiwanis Club Daragang Magayon Fun Run for a Cause. Nangyayari po ini na July 5 sa Sawangan Park, alas 4 ng hapon po. So ini po ang process kay di itatao man sa mga kabataan. Actually nagtatao man kami ng mga school supply sa mga aki, mga akiyan, nakakaigo ng dakol na mga projects man ang satuyang Kiwanis Club of Daragang Magayon. So happening po ini July 5 again, 4 PM dyan po sa Sawangan Park. Pabalos. Ayan, sige po. July
July 5. July 5 po, ano? Oh, ang ticket po is 300. Igwabang po dyan akong sir pwede magbakal. O hello man pala sa kuya mga batchmates kang Bicol University, mga grupo kan mga senior na mga parasine. So mga kaming group yung nag-avail kang free movies tigdi po sa mga malls tigdi sa Legazpi. Hello kay Rose, kay Ernie, Sweat. Dakol kaming grupo ng mga parasine. Ay, wow. Ano po yan? Kada Lunes? Martes? Tuesday gari. Tapos yung Thursday. Igwang Tuesdays and Thursdays. Ayan. Mga batch 75 na mga parasine. Yan po. Kagrupo mi yan. Wow. Sige po. Ano daw ang mga pelikulang pwede po? O pwede po yan banding moment? Nag-oo yung mga banding. Sige lang ang kuronsuluhan man. At least so, dahil na kita masyadong makastress. Igwa man lamang Relax kita na lang. pang-relax. Yan. Mensahe, ali po kay Aling Susan. Para sa akin ang oras ang pinakamahalagang regalo, kahit simpleng sabay-sabay na pagkain sa hapag o panonood ng TV kasama ang buong pamilya, napakalaking bagay na sa puso ng bawat isa. Ayan. Ikaw po ako digding aram ko taga I would like also to say kay Jerry Segovia, kabats ko kang high school, he's also watching. Sabi niya, good PM8 Pita, watching, yan, from Daraga. Hindi man po. Is aram ko OFW po ini. Si Ray. Hindi man ako laging present sa bahay, sinisigurado kong may regular kaming video call ng mga anak ko. Kasi alam kong ang presensya kahit virtual ay kayamanang hindi mababayaran. Yes. Yan. Para sa mga OFWs po na nawalat digi sa Pilipinas at sa indang pamilya. Ano po? Sa pasalamat man kita kay ining technology na talagang maski rayuon sinda yang pag say hello, kumusta, yan na kumustahan sa mga video calls na kulaon na po yan na bagay para lang mahiling maaraman kang pamilya kung ano man lamang ang status. Ano po? Opo. O, ini po mensahe galing po kay Carl ng Quezon City. Dati, laging trabaho ang inuuna ko pero nung nagkasakit si nanay, na-realize kong mas mahalaga ang presensya kaysa sa anumang kayamanan. Yes. Ngayon, sinisikap kong umuwi araw-araw para makasalo siya sa hapunan. Yan. Wow, thank you po. Yung nga dito Mga to, inspiring, pagtataramta ano po, na, comments. Don't lose this chance. Sabi lang ni tomorrow might be too late. Diba? So, ipa-feel na ang sa indong presensya sa indong mga membros kan pamilya. Ngunya na, dahil na pagpaaboto na aga po. Ano? Opo. Oo, say hi, I would like to say hi kay Rose Noida, kay Veronica Taduran, kay Mark Navarro, ini mga sa mga kagrupong kay Juliet, ayan, sa mga kagrupong may ni kay Rosabelia, mga grupong may mga para sine. Kamo po mga regular Oo. moviegoers po diyan sa sa mall po Oh. Ayan. Banding moments. Mga banding naman po moments with, mi man. with Mga friends. restoryahan, nag-reminisce kang mga high school days. Mga kaklase mo po sa BU, ano Mampita? Oo, kabats ko gan sa Bicol University. Ayan. So, yan po ang satuyang topic po ngayon na paglalaan ng oras. Ayan. Regalo ng presensya or gift of presence sa membros pa rin kan sa tuyang mga pamilya po. Opo. Na sa sobrang kabisihan tabaga po uro aldaw, sana dayta po malingawan pong kumustahon sinda na maglaan kita ki oras na makaiba sinda makaiba po sinda makahuron makahampang Yan, o mahapot man importante. lang ki kumusta ka. Kamusta? Importante baga. Di po tabi paglingawang suliman nga ni very simple ways na paglaan natin ng oras sa satuyang pamilya. Saro nga ni duman baga. Again Bart, i-recap ta lang Sige po. magsabay-sabay magkaon. Yan, Di saro na yan. Anytime kang of the day na pwedeng if they pwedeng breakfast, may lunchtime pa and dinner time or merienda. Yan, sabay-sabay. Tapos wag daw muna magpara cellphone kung nagkakarao, nag-irestoryahan. Kasi kung minsan ayan na nga ni ang ano yan subanding nito na nag-irestoryahan pero kung minsan may din nakakalingaw, sige na lang cellphone o yan. Tapos, iikag mo na sa gilid, set aside. Kung habang nagkakaraong nga mo dinner time, hindi na mo na mag-cellphone. Kasi feeling mo kasi, not unless may emergency, di ba? Araw mo man kung minsan na may emergency. Tapos yun nga, no gadget. And so kumusta? Bert, kumusta?
Kumusta, wifey? Kumusta ka mo dyan, boss? Ayan, di ba lamang makalingaw na magkumusta? Magayon na pag, kumusta? Kumusta pa? Kumusta, Noy? Kumusta, Je? Paulo? Kumusta ka mo dyan, uwi? Ayan. Kumusta Biro dito sa Flora watching? Ayan. Tapos magtarabang-tabang. So, dyan sa mga nagtatrabaho sa harong, magtabang. Form of bonding bagay yan. Mag-floorwax ka dyan, ako malampaso. Yan. Magsapna dyan, ako magulay. Ikaw maggunaw, ako magkukutaw kang nyog. Di ba? Saro na yan. Ako ngayon po makaon, pero ako man ang maugas. Yan. Ikaw mag-imo kang kalunggay, ako kay ni antak. Abo ay nag-iimo kang kalunggay, taluyo no antak ni urusturyahan. Magayon ng magapo yan. Yan. Very simple na mga pero yung impact ayan sa family, takulaon po. Yung magbaband ka mo. Yan. Ayan. Kaya mga kausapang pamilya, dahil po malingawan na maglaan tayo ng oras. Hindi lang sa okasyon, kundi araw-araw. Sa paglalaan ng oras, pigpapamati po ta sa satuyang mga membros kan satuyang pamilya na nyaon kita para sa inda. Na nyaon ang satuyang pagkamuot sa inda, ang satuyang pag-care para po sa lambang membros kan satuyang pamilya. Yes. Pwedeng kataning mo ngunyan o pwede pa na kapamilya mong nasa harayo ngunyan, pwede mo po ipa-feel ang sa imong presensya. Oo. Yung di ba, igo pa kita kanso sa communication, sa pag-affirm na, mga magayon, na yung tap sa shoulder, yung kung na, igo man dyan na bako man sin na masyadong expressive kang na pagtamo lang ning kape, gari, uya na, ay wow, thank you. Di ba? Ay, salamat, masarap mo sa kape. Maski nga ni medyo matabang, sabihin, i-appreciate mo bako. Mas iba pa yung effort na, tinawa ka lamang dyan kikape. Or yung, di ba kung minsan sa pagkaon, igong member of the family na wara pa, yung isi-set aside mo na. Di paglingawan na, pabayaan mo ubos, pag abot kang aki mo o kung sisepa dyan na wara pa, kaya rak man kung warang natadaan na pagkaon. So, iyan na, ay salamat, natadaan akong salamat, tinawan mo ko digding ulam, igwa pang natada at saka maluto, di ba? Takulaw na bagayan, Bert, na bagay ba ko? Yan. So, another way of showing your care and concern po sa miyembro kan pamilya. Yes, tama po. Kaya, day malingawan po ang pagkumusta sa mga miyembros kan pamilya, mga kausapang pamilya ta. Yes. Hello, pag kumisa baga kayo ito, pag mauli ka, hello, anyone? Anybody home? Sila mga tabi niya, unsa, nak, who's there? So, dito po paglingawan na, pag nag-uli ka baga sa harong na, ipa-feel mo ang presence na nyaong ka na. Tako minsan baga yung mga members of the family nasa kwarto na sa rukuan na pagigibo na, hello, I'm home. Si nyaong dyan. So, kung minsan baga, ikaw na magbubukas kang pinto ng bedroom, kumusta mo, takong na pagigibo. Yan, ibang, yung ganyan na, pigibo mo na, pigpapahiling mo na, you are announcing that, aniyon ako, kumusta ka mo digdi sa laog kang harong bako, Bert? Opo. Yan. So, let your presence be felt. Yes. Sa pag-abot mo pa sana po di aram ninda, nyaon na ngayon. Kumisan baga nga po, ang mga aki, aram na kung nyaon, so nag-abot na, so ama o so ina, may mga baga kitang, kuminsan mga movements pong, si Papa ngayon, so may mga labing nagtatanog. Yes, Bert, baga kaya na sa family, kung araw kaya na, Isus, mahuli na ganyan si Mama, manari niya, kamuta pag-abot kayo, tumadadagil, masamo ko ng harong bako. Sarayan na nito, dapat ganding ugasan, kung wala kang katabang na sindabagan niya raon na dyan, Isus, maabot na niya si Mama, maabot na si Pa. Magsapna ka na tawara pag kitang sinapna yung araw baga ka yan. So they look forward na you're coming home, na mauli ka na at least nakagibo naman sila ng taas. So tulungan, magayon na narog kaan. Alas 5:30 na ngayon, maabot na ngayon ito. Manaray ka na nga, tapos mo ka na nga rin, mabakdulan niya kita digdi. Pag may nadangog kang tricycle dyan sa luwas, si Mama na yan. Naka-experience kang araw ka yan. Ako iyo. Ako po, so father ko po kayo. Pag may tricy nang nagapundo dyan sa may luwasan, Formal na. Tul-tul. Oo, tul-tul na. Magsabat. Baka may pasalubong. Ayan. So, magmahon na narog kaya na kailangan na ipa-feel na nga natin ang presence natin at maglaan ng oras. Importante yun po yan.
So, don't make excuses na mataram ka, ay, pagod ako, wala akong time, I'm sorry. O, di ba? So, sana ngayon na hapon pong ini nakataon naman kita ki simpleng mga tips. Yes. Simpleng mga tips po sa satuyang mga listeners and viewers kung paano po ang pagpahiling ki pagkamuot po sa mga miyembros kan pamilya. Sa paagi po kan DCGB as in DCGB DCGB online. Yes. Nakaka-share po kita kaining mga experiences ta po sa pamilya, buda konting research, minimum pita para at least may nadadagdagan po ang satuyang mga pwedeng gibuhon para ipahiling ang satuyang pagkamot sa pamilya. Yes, tama po yan. And before tayo mag-wind up din na mag 3 o'clock, yung reminder natin. Okay, yes. Ayan, don't Advocacy forget ka, please. makita. Yan, sa mga nyaw po dyan, sa mga drivers na po, yung pasensya habaan po natin para po maiwasan natin ang nag-iiwas sa tinampo. Yan, yung road rage, dako mo po nga po, at saka yung mga aksidente. Di paglingawan, yung panghaji po kita, basket or di po makipag-inutan kung appointment ka mo na at least 1 hour in advance para po di kita nakikipag-inutan sa tinampo. Tayan, pag ikad nagmamadali, nag-rush ka na, dagit ka na, so makikipag-gitgitan ka na. So iwasan tapuan araw ka ini. And again, sa mga nag-iriskwela, di po paglingawan, magdaraning panangga sa init, sa uran, igo po kitang pasiguro po at saka yung tubig po, di po glingawan niyan. Sa environment Yan. naman po, sa mga basura. Ayan, importante yun po. I-dispose properly. Yan. Sa basuran, kung warang mako ang basuran, pwedeng mo nang igilid sa bulsa. Ano po, Ayan. ilang sa bag. Pag nakailang kibasuran, saka na lang po itapo. Ayan, masupog po kita. Diyos ko po, nagkakaraang ka tapos gigarap po sa basura dyan, lalo na sa mga park baga. Masupog po kita dahil malaman po kitang na sense of responsibility. Gusto mo naman lamang tamahilin na magayon sa tuyong palibot. Di po kita magparatara po kibasura. Ano Bert? At least Ayan. pagirumdom. Mga pagirumdumi po, di sa usapang pamilya. Pati po Yan. pala sa mga nagsisimba baga, kung minsan po makahiling ka dyan, may mga sito, may mga Ayan. laugang kitubig, mga biskwit. Siguro pigpakaon po so aki. Pero ang best place na pakaunon po, syempre ang mga aki sa luwas pa din. Or pwede pakaunon kipasimple po sa laog, pero darahon ang basura. Iyo po. Pakiurang po para po malinigan sa tuyong kapalibutan. Yan. Magayon. O, tapos- Kaaya-aya. Yan. O, may dadagdag pa kami saro ni Mampita, isabay sa pagpangadji ang world peace. Yes, yan po unyan. Tagrabe po ang pigiagihan tangon yan. Ining sa mga world leaders tayo pagpangajitan na igaguide sinda kang Holy Spirit. Ayan po. So, iyan po ang satuyang uyan na mahugmang hapon naman digdi po sa usapang pamilya. Ako po si Kuya Bert. Ako naman po si Pita, Ate Pita. Hanggang sa susunod na episode ng Usapang Pamilya, kung saan ang puso ang nangingibabaw at pamilya ang bida. Yes. Ayan. Mabuhay, ako po si Pita. Ayan. Diyos marayan. Okay, so salamat po sa pag-iba sa muyang na hapon sa Usapang Pamilya Only here? at DCGB. Always number one. Always DCGB. Kay bata po si Sergio Napoli sa technical, as in si Sir Jerome Nico Martinez. Salamat po sa indong dua. Yes. Salamat po sa mga viewers and listeners. God bless everyone. Yes. Sa aga naman po. Aga naman po. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat.